Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyan ng buhay ngayon ay mula sa tagapakinig na ating itatago sa pangalang Janice na sa ngayon ay nasa Canada. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, sana po ay nasa mabuti kayong kalusugan na darat na ng aking liham. Hindi po may pagkakaila na ang inyong programa ang isa sa mga kinaaaliwan naming mga OFW habang kami ay malayo sa aming mga mahal sa buhay at habang kami ay nagbabanat ng buto sa bansang aming kinaroroonan. Itago mo na lamang ako sa pangalang Janice, ate. At sa ngayon, ako ay naririto sa Canada bilang isang caregiver. Tulad ko, maraming naaliw sa inyong programa. Hindi lamang dahil sa pakiramdam na kami ay tila nasa Pilipinas din habang nakikinig, kundi nangunguna ang katotohanang kapupulutan ng aral ang mga kwentong inyong itinatampok. Noong una, ate, sinabi ko sa aking sarili na hanggang sa pakikinig na lamang ako. Pero nitong mga nakaraan, habang napapakinggan ko ang kapalaran ng mga kababayang naloko ng balikong ideolohiya, hindi na ako nagdalawang isip na ibahagi rin ang aking kasaysayan. Anak po ako ng aking ina sa pagkadalaga. Nabuntis siya ng Hapon noong siya ay nagtrabaho sa Japan. Noong siya po ay nag-asawa, iniwan niya ako sa aking lolo na siya namang nagpalaki sa akin.
Anis, apo, ikaw nang bahalang mag-ayos sa mga pinamili nating paninda. Aasikasuhin ko muna ang ating almusal at tiyak kung gutom ka na. Sige po, Lolo. Ako nang bahala dito sa tindahan. Ayusin ko na ang mga pinamili natin. Habang inihahanda ko ang ating almusal, dumini ka na muna at baka may bumili. Opo, Lolo. Siya, sige. Iwanan na kita dito sa tindahan, apo. Bahala ka na riyan. Sige po, Lolo. Buti na lang. Nakapamili na kami ni Lolo ng paninda. Halos wala na kasing laman itong tindahan. Pero ngayong puno na ulit itong munti naming tindahan, siguradong marami na ulit kaming mapagbebentahan. Lolo, malalim na po ang gabi. Bakit gising pa kayo? Ayaw pa kasi akong dalawin ng antok, apo. Ano po ba kasing iniisip niyo, Lolo? Halata pong may bumabagabag sa inyo. Bukod kasi sa napakalayo ng inyong tingin, napakalalim pa ng inyong buntong hininga. Apo. Sabihin niyo po sa akin, Lolo. Baka sakaling gumaan ang inyong saloobin kung mailabas ninyo ang anumang bumabagabag sa inyo. Iniisip lamang kita, apo. Lolo? Tumatanda na ako. Paano ka na lamang sakaling ako'y biglang mawala? Lolo, wag po kayong magsalita ng ganyan. Ayaw ko pong pakinggan. Hindi natin yan maiiwasan, apo. Sapagkat ang lahat ng nilalang ng Diyos ay maglalaho. Darating at darating ang sandaling kailangan nating ibalik ang ating hiram na buhay. Lolo? At ako'y natatakot na iwanan kang mag-isa. Ayokong mangyari yun. Lolo, sinabi ko naman po, huwag kayong magsalita ng ganyan. Mahaba pa po ang buhay nyo. Apo. Kaya parang awa nyo na po, Lolo. Huwag po kayong nag-iisip ng kung ano-ano. Tara na po, matulog na tayo. Malalim ng gabi. Kailangan na nating magpahinga, Lolo. Lolo, Sabado naman po ngayon. Maraming turista sa bayan. Magbebenta po ulit ako doon para kumita. Basta baligtas ka doon, apo. Walang problema. Huwag po kayong mag-alala, Lolo. Ligtas po ako doon. At lagi naman po akong nag-iingat. Kaya wala kayong dapat ipangamba. O siya, ikaw ang bahala, apo. Pero umuwi ka bago mananghalian. Hindi pwedeng nalilipasan ka ng gutom, ha? Opo, Lolo. Huwag po kayong mag-alala. Bago mananghalian, naririto na po ako. Mabuti kung ganon, apo. O siya, gumayak ka na para maaga ka pang makapagpaubos ng benta mo sa bayan. Opo, Lolo. Salamat po. Maraming tao ngayon dito sa bayan.
Tiyak na marami akong mapagbebentahan. Sa banda roon, maraming nagpapakuha ng litrato. Doon ako maglalako. Siguradong makakapagpaubos ako nito ng paninda dahil maraming turista ngayon. Madadagdagan na ulit ang ipon ko. Tiyak yan! Ganito umikot ang aking pagka-teenager, Ate Emmy. Kailangan kong tulungan ang lolo ko sa paghahanap buhay upang matustusan namin ang pang-araw-araw naming pangangailangan maging ang aking pag-aaral. Dahil nga may lahi akong Hapon, maraming natutuwa sa akin noon, ate. Kaya madalas, napapaubos ko ang aking mga paninda tuwing maraming dumadayong turista sa aming lugar. Kaya naman nakakapagtabi ako ng konting halagang nagagamit ko rin sa aking pag-aaral. Pagdating sa kolehiyo, ay nasabi ng aking lolo na nahihirapan na siyang pag-aralin ako dahil sa mahal na bayarin. Dahil desidido akong mag-aral, ate, sinikap kong mag-apply ng scholarship na sasabayan ko pa ng diskarte at pagtatrabaho para lamang makapag-aral ako. Kaya naman kahit sinabi ng lolo ko na baka mahirapan kami sa aking pagtuntong sa kolehiyo, nag-enroll pa rin ako sa pampublikong universidad kung saan miscellaneous lang halos ang babayaran at pwede pang mag-promissory note sakaling hindi makapagbayad agad. Ginabi ka na naman, apo. Hindi ka ba natatakot? Alam mo namang naglipa na ang mga masasamang loob. Huwag po kayong mag-alala, lolo. Alam kong lagi akong binabantayan ng puong may kapal. Kumusta naman ang lakad mo? Magandang balita, lolo. Nakapag-apply na ako ng scholarship sa munisipyo. Naipasa ko na po ang lahat ng kailangang requirements. Mabuti kung ganon, apo. Pasensya ka na, ha? At talagang hirap akong pag-aralin ka sa kolehiyo. Lolo, huwag po kayong mag-alala. Sinabi ko naman sa inyo, nakapag-apply na ako ng scholarship sa munisipyo. Pero huwag kang basta umasa, apo. Dahil kung sa munisipyo ka nag-apply, siguradong hindi ka nag-iisa. Lolo? Siyempre, susuriin nilang mabuti kung sino ang karapat dapat mabigyan ng scholarship. Alam ko po yan, Lo. Pero malaki ang paniniwala kong ako ang makukuha. Dahil ako talaga ang deserving. Bukod kasi sa hirap na tayo sa buhay, talaga namang hindi niyo po ako kayang pag-aralin. Di po ba? Nandyan na ako, apo. Pero mas mainam pa rin huwag kang umasa para hindi ka masaktan. Lolo, huwag na po ninyong kontrahin ang pangarap ko. Ay. Ang mabuti pa po, matulog na kayo dahil gabi na. Kailangan nyo na pong magpahinga dahil makakasama sa kalusugan ninyo ang pagpupuyat. Sige na po, Lolo. Magpahinga na po kayo. Ngayon ilalabas dito sa munisipyo
kung sino ang nakuhang scholar. Diyos ko, kinakabahan ako. Pero hindi ako dapat nawawala ng pag-asa. Alam kong ako ang makukuha dahil talaga namang kapos kami ng lolo ko sa pamumuhay. Sa tanggapang yan, diyan ko makikita ang ipapaskil na pangalan ng pasado sa scholarship. Pangalan ko sana ang mabasa kung nakapaskil dyan. Hindi ko pangalan ang nakapaskil na pasado sa scholarship. Bakit ganun? Bakit ang pangalan yan ang pasado sa scholarship? Hindi naman yan totoong mahirap. May kotse nga sila. Paano siya ang naging beneficiary para sa scholarship? Parang may mali sa nangyaring ito. Sandali lang. Yun yung natanggap para sa scholarship. Bakit niya kasama yung isang manggagawa dito sa munisipyo? Ang mabuti pa, magtatanong-tanong ako. Pero hindi ako magpapahalata na may gusto akong malaman. Talaga kasing hindi katanggap-tanggap ito. Talagang may mali sa nangyayaring ito. Napaka-unfair, Lolo. Bakit ganun ang nangyari? Sinabi ko naman sa iyo, Apo. Huwag kang masyadong umasa at baka masaktan ka lang. Lolo? Anong nangyari? Hindi ba't nagkatotoo ang sinabi ko? Sa panahon ngayon, Apo, pakapalan na ng mukhang labanan, hindi na ang katotohanan. Hindi ko inakalang magkamag-anak pala yung isang manggagawa sa munisipyo at yung nakakuha ng scholarship. Nakapanlulumong isipin, Lolo. Ang mabuti pa, Apo, magpahinga ka na. Gabi na. Di ba't may pasok ka pa bukas? O baka naman ayaw mo nang mag-aral dahil sa nangyari? Gusto ko talagang makapagtapos, Lolo. Kaya papasok pa rin ako kahit masama ang loob ko dahil sa nangyari. Papasok pa rin ako kahit hindi ako ang naging beneficiary ng scholarship, Lolo. Bakit napakaraming mag-aaral sa labas ng universidad? Anong kaganapan ito? Mga mag-aaral pala ang mga nagrarally. Pupuntahan ko sila. Aalamin ko kung anong ipinaglalaban nila. Magkaisa tayo! Huwag tayong matakot! Hindi dapat dinabi ang mga katulad natin! Dapat lamang na ipaglaban natin ang ating karapatan! Tama! Hindi dapat tayo ang nagiging biktima. Huwag nating hayaang mangibabaw ang pandaraya at bulok na sistema. Dapat nating ipaglaban ang ating mga karapatan, lalo na tayong mga kapuspalad. Ipaglaban natin ang ating karapatan! Ipaglaban natin!
Dahil sa sobrang sama ng loob ko, dahil sa nangyari sa inaplayan kong scholarship, Ate Emmy, hindi ko na napigilan ang sarili kong lumahok sa mga rally na nagaganap sa labas ng aming universidad. Ibinuhos ko ang lahat ng sama ng loob ko sa pamamagitan ng pagsigaw at pagbitaw ng masasakit na salitang aking maisip laban sa korap na pamahalaan. Napansin pala ako ng mga nag-organisa sa rally, kaya kinausap nila ako. Ramdam ko ang kanilang sinseridad habang kausap nila ako, kaya di ko napigilan pa ang aking sarili at ibinuhos ko sa harap nila ang lahat ng sama ng loob ko. Sinang-ayunan naman nila ang lahat ng hinaing ko laban sa pamahalaan. Ang unang kaganapang yon ay nasundan ng iba pang lecture mula sa grupong aking nakilala kung saan itinanim nila sa aking kaisipan na dapat mapalitan na ang pamahalaan ng Pilipinas. Tuwang-tuwa naman ako dahil tila nakahanap ako ng kakampi sa aking saloobin patungkol sa pamahalaan. Noong magbabakasyon na, ay inanyayahan nila ako para sa isa umanong gaganaping exposure. Nangako rin silang tutulungan ako sa susunod na semester, kaya sumama ako sa kanila sa halip na mag-summer job. Dinala nila kami sa kabundukan at doon, lalo nilang nilaso ng aming kaisipan laban sa pamahalaan. Makakaliwang grupo pala ang humikayat sa akin, ate. Pero hindi ako tumangging sumapi sa kanila, lalo pa noong sinabi nilang lulusubin umano namin ang aming munisipyo para mapaalis ang mga korap na opisyal na naroroon. Matagal na rin tayong naririto sa kabundukan. Kailan ba natin lulusubin ang munisipyo? Kailangan muna nating makuha ang loob ng mga naninirahan sa nayon bago lusubin ang munisipyo. Ganun ba? Siyempre. At mangyayari lamang yan kung sasapi tayo sa revolusyon. Kung ganon, hindi muna ako babalik sa patag. Titigil muna ako sa pag-aaral at maghahanda ng husto para sa sandali ng ating paglusob. Mabuti ang iyong prinsipyo. Tiwala akong magiging kapaki-pakinabang ka sa ating samahan. Nais ko lang mabago na ang bulok na sistema. Hindi na kasi tama ang nangyayari. Mangyayari ang lahat ng iyan. Matutupad ang iyong adhikain sa sandaling lusubin na natin ang munisipyo para mapaalis ang mga walang kwentang nanunungkulan. At habang hinihintay natin ang pagkakataong yan, dapat nating makuha ang loob at tiwala ng mga naninirahan sa patag upang magkaroon tayo ng kaalyansa sa ating paglusob.
Mahigit 1 taon na akong kasapi sa aming grupo. Ang sabi sa akin noon, kukunin lamang namin ang loob at tiwala ng mga naninirahan dito sa Nayon para magkaroon kami ng kaalyansa sa aming paglusob sa munisipyo. Pero habang tumatagal, napapansin kong iba ang nagaganap. Halatang hindi naman kami sinusuportahan ng mga naninirahan dito sa Nayon. Sa halip na tulungan kami, halatang marami sa kanila ang namumuhi sa aming samahan. Gaya ngayon, ang sabi ng aming leader kanina, kakausapin lamang niya ang kasama naming naninirahan sa tahanang yan. Pero kanina pa siyang nasa loob at hindi pa lumalabas. Ang nakapagtataka, halatang natatakot sa amin ang buong pamilya. Talagang iba na ang nangyayari. Kailangan kong maging mapagmatsyag at alerto. Kailangan kong maging mapagmasid upang malaman ko kung ano talaga ang nangyayari. Pinuno, 2 araw na tayong narito sa bahay, kung saan tayo nakisilong noong abutan tayo ng sama ng panahon. Tama ka. Pero hindi naman tayo makaalis dahil malakas pa rin ang hangin at ulan. Pinuno, Kaya mananatili muna tayo rito hanggang gumanda na ang panahon. pero Pinuno, masyado na tayong naging pabigat sa pamilyang naninirahan dito. Tayo na ang umuubos sa naimbak nilang pagkain. Ano naman ang masama? Buong puso naman nilang inialok sa atin ng mga pagkaing naimbak nila. Kaya pwede ba? Huwag mong isipin yan. Hindi yan problema. Iwan muna kita rito. Aalamin ko ang kalagayan ng iba nating kasamahan. Nakakaawa ang pamilya ng magsasakang naninirahan dito sa aming tinuluyan. 2 araw pa lang kaming narito, pero halos maubos na ang naimbak nilang pagkain dahil sa amin. Sa halip na matulungan namin sila, kami mismo ang nagiging dahilan para lalo silang mahirapan. Talagang hindi na tama ang mga nangyayaring ito. Pinuno, May kailangan ka. nais ko lamang malaman, Pinuno, bakit tayo binigyan ng armas ng politikong pinuntahan natin? Gagamitin natin ang mga armas na yan para sa mga magiging bagong kasamahan natin. Kasama ba natin sa ipinaglalaban natin ng politikong nagbigay ng mga armas? Binigyan niya tayo ng armas kapalit ng isang kahilingan. Anong kahilingan yan? Kailangan nating takutin ang mga kalaban niya sa politika. Ano? Yan ang totoo. At kailangan nating gawin yan kapalit ng mga armas. Talagang hindi na tama ang mga nangyayaring ito. Oh, bakit bigla kang natahimik? Pinuno, nais ko sanang magpaalam sa inyo.
Anong ibig mong sabihin? Nais ko kasing ituloy muna ang aking pag-aaral habang hinihintay kung kailan tayo... Hindi maaari. Hindi ka pwedeng kumalas. Kapag sumapi ka na sa samahan, hindi ka na pwedeng kumalas. Kaya simula ngayon, pababantayan na kita. Mahirap na. Baka takasan mo pa kami. Nagkakasiyahan ng mga kasamahan ko. Lasing na sila dahil kanina pa sila nag-iinuman. Samantalang ako, talagang hindi na nila ako pinayagang makalabas sa tila bilanggo ang kinalalagyan ko ngayon. Bukod dyan, lagi akong binabantayan ng isa naming kasamahan. Tila isa na akong bilanggo rito. Hindi pwede ito. Kailangan kong makagawa ng paraan. Tumahimik ka. Wala ka nang magagawa. Sinabi ko naman sa'yo, wala ka nang magagawa. Di ka na makakaiwas sa akin ngayon. Hinding-hindi na. Hindi ko inakalang mismong kasamahan ko sa sinapihan kong grupo ang papapoy sa akin. Walang iya. Napakatahimik na ng paligid. Batid kong karamihan sa kanila ay nasobrahan na sa pag-inom. Palagay ko, ito na ang tamang pagkakataon para makatakas ako. Sisikapit kong makalabas sa kinalalagyan kung tila bilanggo ang gawa sa kawayan. Kailangan kong makatakas. Sisikapin kong makalabas dito. Sa tingin ko, kasya ako sa awang na ito. Dito ako lulusot. Kunti na lang. Makakalabas na ako. Ayan, nakalabas na ako. Kailangan kong makalayo rito. Kailangan kong makatakas. Tumatakas ang bilanggo! Tumahan niyo! Binabaril nila ako. Kailangan kong kumuli. Ayokong mapahamak. Kailangan kong makatakas. Pagkakaabuso ko sa kamay ng naatasang bantay ko ang nag-udyok sa akin para tumakas, Ate Emmy. Noong nahalata nila ako, pinaulanan ako ng bala. Akala ko noon ay katapusan ko na, pero hindi ako pinabayaan ng Diyos, kaya't ako ay nakalayo. Dahil sa halo-halong nangyari sa akin sa piling ng mga manlulokong grupo,
tila nawala ako sa katinuan. At nang mabalik ako sa tamang huwisyo, nasa isang klinik na ako sa Benguet. Kwento nila sa akin, nakita raw akong pagala-gala at tila wala sa katinuan, kaya nila ako tinulungan. Noong ako ay lumakas na, ipinasya kong bumalik sa piling ng aking lolo para ipagpatuloy na lamang ang aking pag-aaral. Pero laking gulat at pagsisisi ko, ate, noong nalaman kong namayapa na pala si lolo habang ako'y nasa piling ng mga mapagsamantalang grupo. Halos lumuha ako noon ng dugo, pero alam kong wala na akong magagawa. Matagal din akong nagdalamhati hanggang sa napagpasyahan kong sabihin ang lahat sa mga otoridad na siya namang tumulong sa akin at gumawa ng paraan para makamtan ko ang tulong mula sa pamahalaang minsan kong kinamuhian. Nagsimula akong muli, ate, hanggang sa nakabangon at napagpasyahan kong mangibang bansa na lamang para tuluyang makalimot. Kaya hanggang sa ngayon ay narito ako sa Canada at dito na namumuhay. Maraming salamat, ate, sa pagbibigay buhay sa aking kasaysayan. Lubos na gumagalang, Janice. Janice, napakasaklap ng iyong pinagdaanan. Naging biktima ka ng mga mapagsamantala at manlulokong grupo sa iyong murang edad. Hindi naman kita masisisi na kamuhian ang pamahalaan dahil sa iyong karanasan. Ngunit nais kong ikaw ay maliwanagan. Hindi ang pamahalaan ang may balikong gawain, kundi ang mga nanunungkulang sakim sa kapangyarihan at may gawaing masama. Kung pamahalaan lamang ang pag-uusapan, marami itong proyekto at aktibidad para sa mga katulad mo na isinasakatuparan ng mga matitinong opisyal. Kaya huwag dapat tayong magdalawang isip sumangguni sa pamahalaan at sa mga matitinong opisyal nito para humingi ng tulong upang hindi tayo tuluyang maligaw ng landas. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Buburang sa isipan ang mga pagsubok.